sa mga I-shift transmission user at mga at sa kahit anong automatic transmission na ginagamit basta di hangin. Panoorin nyo tong video na to. Engage yung gear, hindi talaga natin mapaandar yan. So ganyan ang nangyayari kapag naka-engage yung gear tapos naubusan ng hangin. So kahit naka-neutral dyan sa gear lever, pero kung napapansin nyo dyan, nakalabas yung 11 gear. So ibig sabihin naka-engage yung gear. So hindi aandar. Kailangan natin lagyan ng hangin para may neutral. Okay. So, kailangan natin mag-refill ng hangin para may neutral dun sa gear. Dito sa tangke, connect mo sa tangke. So i-connect nyo lang yung sa tangke. Yan, kahit yung mga biyaheros natin na nasa daan, pagka naging ganito yung problema ng unit nyo, naubusan ng hangin tapos naka-engage yung gear, so mag-refill lang kayo ng hangin. Kailangan nyo lang ng hose tulad nito para makakunik kayo ng hangin. Pwede kayong kumunik sa ibang truck, sa ibang unit na di hangin din. Re-refill muna tayo ng hangin para may neutral. Yan, unti-unti na siyang kumakarga. Tapos switch off natin. Ayan. So narinig mo, pumitik yung gearbox. So, ibig sabihin nag-neutral na yun. Ayan, naka-in na siya. Ibig sabihin naka-neutral na yun. Pwede na natin paandarin ngayon. Alright. So ayan, umandar na mga katrobol. Ayun. شغل جاي ولا فين؟ قبل سواه 3000 هذه واحد. So ganun lang mga katrobol. Kaya nood-nood lang kayo sa mga videos ko kasi marami kayong mapupulot na idea. Lalo na sa mga biyaheros natin dyan na magka-problema ng ganito. Lalo na sa mga biyaheros natin dyan na may unit na mga automatic transmission at di hangin. So malaking bagay itong mga video na to para sa inyo. Alright, ingat lagi sa trabaho.